Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. So, nandito sa atin ngayon guys, itong OPPO RENO4Z 5G. So, i-unbox natin to guys at aalamin natin kung maganda ba talaga yung performance ng phone na to, kung maganda ba talaga yung display niya kasi naka 120Hz na screen refresh rate siya, maganda rin ba yung kanyang battery life at charging time. So, umpisahan natin. Okay, so before natin unbox guys, itong phone na to, tingnan muna natin yung price at saan ba natin mabibili yung OPPO RENO4Z 5G. So, pwede natin ma-avail guys itong OPPO RENO4Z 5G sa Globe for plan 1,799 for 24 months. At wala tayong kailangan i-cash out kahit piso. At sa loob ng plan na yan, meron na tayong 15GB of data, only all-net text, only calls to Globe or TM, at 100 minutes all-net calls. Meron na rin tayong free Amazon Prime Video for 6 months. Meron na rin tayong free iFlix VIP for 3 months. At free 1GB Facebook data per month. So yes guys, medyo nakakalungkot kasi hindi natin pwedeng mabili yung phone na to nang hindi kumukuha ng plan sa Globe. Pero sa mga gusto pa rin kumuha nitong RENO4Z 5G via plan, sa tingin ko makakatulong tong video na to para makapag-decide kayo ng mabuti. So dito muna tayo guys sa box ng RENO4Z 5G. So makikita natin yung box nitong Reno4Z ay kapareho pa rin ng box ng Reno4 at may iba pang Reno phones previously. Pagkatapos makikita natin dito sa may bandang taas yung variant na nandito sa atin which is yung 128GB. Pagkatapos meron tayong 5G logo dito sa baba. Pagkatapos dito naman sa likod makikita natin ang kulay ng ating Reno4Z 5G which is ink black. Okay, so open na natin itong phone. Tanggalin lang natin itong sleeve. Tapos meron tayong white box dito na kailangan lang nating i-open. At pag open, meron tayong agad document sleeve na makikita. At sa loob ng document sleeve na yan, syempre nandyan pa rin yung typical na mga accessories na makikita natin. Kasama na yung SIM ejector pin, ilang mga documentations, at syempre, jelly case. At syempre, nandito na guys yung phone natin. Pagtanggal natin ng document sleeve kanina. So, tanggalin natin sa box. So, meron tayong protective film na nandito sa ating Reno4Z 5G. Tabi muna natin. Pagkatapos, sa ilalim, syempre nandiyan yung ating charger, yung ating USB-C cable, at surprisingly, meron tayong wired earphones na kasama sa box. Okay, so tanggalin na natin guys yung plastic nitong Reno4Z 5G natin. Okay, so first impression lang guys dito sa design ng phone, pati dito sa specific color na nandito sa atin which is ink black. Hindi siya actually black guys. Makikita nyo naman na meron siyang pagka-blue. At sa personal guys, wala ka talagang makikitang hint of black sa color ng Reno4Z natin dito. Para talaga siyang blue na may pagka-violet na. At super glossy guys ng likod nito Reno4Z 5G at sobrang fingerprint magnet. So I suggest ilagay lang natin all the time yung kanyang jelly case na kasama sa box. Pagkatapos, yung design ng kanyang camera module guys ay kakaiba din at first time natin makakita ng ganitong design sa isang OPPO phone. Okay, ito naman guys itsura niya kapag meron ng jelly case. Okay, so isa-isayin natin guys yung sides nitong OPPO RENO4Z 5G. So dito sa taas, meron tayong microphone na makikita. Dito naman sa right side, makikita natin yung fingerprint scanner na nagsiserve na rin as power lock button. Dito naman sa left side, makikita natin yung volume rockers at yung kanyang SIM tray. At dito naman sa pinakailalim, nandyan yung USB-C port sa gitna. Meron tayong microphone, headphone jack, at speaker grill. Okay, nakakalungkot lang guys na walang dedicated micro SD card slot itong Reno4Z 5G. Hindi ko alam kung bakit dahil mid-range phone lang naman to. So, feeling ba ng Reno4Z 5G ay flagship phone siya? Okay, so unang downside guys na nakita natin dito sa Reno4Z 5G design ay wala siyang micro SD card slot. Dual SIM lang siya. Pero ang good news naman, meron tayong headphone jack. Okay, next na itatest natin guys ay yung kanyang fingerprint scanner. Okay, so nakakabilib guys kasi kahit sa slight touch lang dun sa fingerprint scanner niya, ma-unlock na natin tong phone na to. Kita nyo naman. Diba? Hindi ko pa masyadong tinatanggalan yung pag-touch ko sa fingerprint scanner pero ma-unlock na siya. Ganun kaganda yung fingerprint scanner nitong OPPO RENO4Z 5G. Okay, so pag-usapan naman natin yun guys, yung display nitong OPPO RENO4Z 5G. At isa yan siguro sa mga main selling point ng phone na to dahil na rin sa mataas na screen refresh rate.
Pero gusto ko kayo guys bigyan ng detailed information tungkol sa screen refresh rates nitong Reno4 Z 5G at kung paano yan nakaka-apekto sa kanyang performance. So meron siya guys 6.57 inches LTPS IPS LCD 1080p na merong 401 ppi. At kagaya ng sinabi natin kanina, meron tayo ditong 120Hz na maximum screen refresh rate, 480 nits typical brightness, at protected ng Corning Gorilla Glass 3 Plus yung kanyang screen. So pagdating guys sa specs ng display nitong OPPO Reno4 Z 5G, okay naman. Pumasok na siya guys sa pagiging premium mid-range phone dahil na rin doon sa kanyang screen refresh rate, pagkatapos hindi IPS LCD yung ginamit kundi LTPS IPS LCD. Tapos meron pa tayong magandang protection dito. Pero syempre gusto pa rin natin tingnan kung kumusta ba yung overall quality ng kanyang display kapag nanonood na tayo ng videos or movies. Okay, so makikita naman natin yan guys dito sa nagpa-play na video na maganda yung color reproduction ng OPPO Reno4 Z 5G. Hindi siya oversaturated. Okay na okay naman yung kulay niya. Natural pa rin na maituturing. Pop na pop yung color, yes, pero hindi pa rin talaga oversaturated na maituturing. So para sa akin, pasadong-pasado yung kulay ng display nitong OPPO Reno4 Z 5G. At gusto ko lang din i-remind kayo ulit guys na yung LTPS na display na nandito sa Reno4 Z 5G ay mas maganda talaga compared sa mga IPS LCD panel. So ang susunod na dito sa LTPS IPS LCD ay OLED. Ngayon pagdating guys sa performance niya sa screen refresh rate, napaka-smooth guys ng OPPO Reno4 Z 5G dahil na rin dun sa 120Hz na maximum screen refresh rate. Pagkatapos sa maganda ba dito guys, kapag pumunta tayo sa settings dito sa display, makikita natin dito sa screen refresh rate na meron tayong 4 na pagpipilian na option. Merong auto select kung saan yung color OS yung bahalang mag-select ng screen refresh rate na babagay sa kung ano yung ginagawa natin. Meron tayong 120Hz which is yung maximum, 90Hz at kung gusto natin makatipid ng battery, ilalak lang natin sa 60Hz. So para sa akin, napakalaking bagay na marami tayong option na pagpipilian pagdating sa screen refresh rate. Pagkatapos, out of the box guys, naka-Android 10 na tayo. Tingnan natin ang ating security patch. So ito yung pinaka-latest guys na update itong OPPO Reno4Z. Ang ating security patch ay October 5, 2020. So okay na okay pa rin. Hindi pa rin outdated na may tuturing yung security patch na nandito sa Reno4Z 5G. At kilala rin naman natin guys yung OPPO pagdating sa mga updates. Hindi man nagtatagal ng maraming taon yung kanilang update sa mga phone nila. Pero kung bago pa lang yung phone mo, tuloy-tuloy naman yung matatanggap mong updates. Yung ColorOS nga pala na nandito sa atin ngayon ay ColorOS 7.1 pa rin. So, hinihintay natin yung susunod na ColorOS update na naka-Android 11 na. Ngayon, pagdating sa chipset, meron tayo dito MediaTek Dimensity 800 5G na chipset, 7 nanometer. Pagkatapos ng kanyang storage ay naka-UFS 2.1 na. So ngayon guys, tingnan natin ang mga Antutu score na nakuha nitong phone na to. Depende sa kung anong screen refresh rate yung nakaset sa kanya. So sa auto select, ang nakuha nating score sa Antutu ay 302,340. Isa naman natin ngayon sa 120Hz. Sa 120Hz naman, ang nakuha nating score ay 312,338. Ngayon, isa naman natin sa 90Hz. Sa 90Hz naman, ang nakuha nating total score ay 311,103. At lastly, isa naman natin siya sa 60Hz. Sa 60Hz, ang nakuha natin ay 304,390. So kung titingnan natin guys yung mga Antutu score na nakuha natin depende sa screen refresh rate, ang masasabi nating sweet spot o yung pinakamagandang performance ng Reno4Z 5G ay kapag naka 120Hz na screen refresh rate siya. Pero kung gusto naman natin makatipid ng battery, hindi 60Hz yung ating isa-select na option, kundi auto. So makikita naman natin guys dito sa gameplay na Asphalt 9 na napaka-smooth ng experience. Wala akong masyadong napansin na frame drops. Pero yun nga, hindi niya na-generate lahat ng graphics. Although maganda na yung graphics na na-produce ng Dimensity 800 dito sa game na to. Pero dahil nga sobrang bago pa lang niya, hindi pa siya masyadong optimized sa lahat ng games kasama na itong Asphalt 9. Pero again, overall, napaka-smooth ng experience dito sa Reno4Z 5G.
Okay, so dito naman tayo guys sa camera ng OPPO RENO4 5G. So meron tayo ditong 48 megapixels 1.7 aperture na main shooter, 8 megapixels na ultra-wide, at dalawang 2 megapixels na depth sensor. So yung sensor guys na ginamit dito sa main shooter ng OPPO RENO4 5G ay Sony IMX586. Quad Bayer sensor yan guys. So yung default image na mapoproduce ng OPPO RENO4 5G ay 12 megapixels lang. So kailangan pa nating iselect yung 48 megapixels na mode para makuha natin yung full potential ng kanyang camera. So tingnan natin yung mga sample shots. So makikita naman natin guys sa camera nitong OPPO RENO4 5G. Para sa akin, maganda yung quality, yes. Overall, maganda naman talaga. Pero kung compare natin sa photo na makukuha sa camera ng OPPO Reno4, magmumukhang maputla yung image dito sa OPPO Reno4 5G. Pagdating naman guys sa selfie, meron tayong dual camera dito. Isang 16 megapixels at isang 2 megapixels na depth sensor. Okay, so doon na tayo guys sa panghuli. Sa battery life naman, nitong OPPO Reno4 5G. Dito ako medyo na-disappoint ng kaunti guys. Kasi para sa isang phone na naka LTPS, IPS LCD, pagkatapos 120Hz yung screen refresh rate, dapat sana ang minimum na capacity ng kanyang battery ay 5,000. Pero sadly, itong OPPO Reno4 5G ay 4,000 mAh lang yung capacity. At capable yan sa 18 watts fast charging. So tingnan natin guys yung results na nakuha natin sa test ng battery nitong Reno4 5G. So 120Hz screen refresh rate, ang nakuha nating SOT ay 9 hours and 46 minutes lang. Sa 90Hz naman, ang nakuha natin ay 9 hours pa rin, 58 minutes naman. At pagdating sa 60Hz, 10 hours and 1 minute. So kung ano mga screen refresh rate guys yung mapili natin dito sa OPPO Reno4 5G, hindi ganoon ka-impressive yung makukuha nating battery performance. So kung malaking factor sa atin guys yung battery performance ng isang phone o mid-range phone na gusto nating bilhin, well, baka ma-disappoint tayo dito sa phone na to. Pagdating naman sa charging time, 18 to 100%, 1 hour and 58 minutes yung inabot ng phone na to. Okay, so i-breakdown muna natin guys yung pros and cons nitong OPPO Reno4 5G bago kayo mag-decide na bilhin yung phone na to. So sa pros, nagustuhan ko guys yung kanyang display. Pangalawa, mataas yung ating screen refresh rate dito. Pangatlo, meron na tayong magandang chipset which is Dimensity 800. At panghuli, 5G capable na tayo. Pagdating naman sa cons, hindi ganun kaganda yung camera performance niya. At pangalawa, hindi rin ganun kaganda yung kanyang battery performance. Okay, so ilalagay ko guys yung link nitong OPPO Reno4 5G dyan sa description box sa baba para malaman nyo pa yung ibang features ng phone na to, pati na rin yung globe plan na sinabi ko sa umpisa ng video na to. So maraming salamat sa OPPO sa pagkapahiram ng phone na to. At kung nakatulong to sa inyo guys, huwag nyo kalimutan ay hit yung like button, mag-subscribe na din kayo at i-click yung notification bell para ma-notify pa kayo sa mga susunod nating reviews. So yun muna guys, maraming salamat sa panonood para sa ating unboxing and reviews. This is Sulit Tech Reviews.